Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tagol And Tita Tanya Chinita. Mas gusto ko ang isang tita. Parang alam ko na yung mangyayari. Magandang umaga po sa lahat ng mga suking tagapakinig ng programang Mga Katas ng Nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Alexis ng Marikina City. 21 years old at estudyante po. Mula nung namatay si Itay, ay nag-abroad na rin po ang aking inay. Kaya po lumaki po ako sa aking lolo at lola. Nagkaroon po ako ng 3 girlfriend sa past, pero wala na po kami nun. Puro kasi mga immature. Wow. Ang tipo ko sa babae, yung matured mag-isip. Hanggang nakilala ko po si May Grace. Kabatch ko po sa college. Tropa siya ng kaibigan ko, kaya naging close na rin po kami call and tits. At palagi kaming tinutukso na bagay daw po kami. Maganda at mabait naman po si May Grace. Pero ayoko lang pong magmadali. Kahit alam kong gustong-gusto na rin ako ni May Grace na maging boyfriend. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ng nakalipas. Sige, busog pa ako eh. Okay na ako, May Grace. Natimpla ko na. Sige. Hala, natimpla ko na. Wala ka na magagawa. Ito, oh. Sige, inamin ko na. Inom ka na. At saka, nakagawa na rin ako ng sandwich. Masarap Patingin kaya nga ako. Masarap akong gumawa ng sandwich kasi may itlog, may ham, may mayonnaise, may ketchup. Masarap ang... Basta, masarap. Bitikman ko. Ako ang magsusubo sa'yo. Gusto sige. ko, ako ang hahak ng sandwich ko. Tapos Sige. kakagatin mo. Yan. O, tingnan mo. Halos maubos mo yung isang... Ang lambot ng sandwich mo. Siyempre, sandwich ko yan eh. May mayonnaise pa. Alam mo ba? Dilaan ko yung mayonnaise. Alam mo ba?
Kapag nga sa school, minsan nagtitinda ako niyan Ang benta kaya ng sandwich ko. Kasi mataba ang sandwich ko. Marami pa laman. Kaya pala. Oo. Hindi pa ba uwi, mami? Baka Pauwi maabutan na tayo yan. dito. Anong oras na sa relo mo? Tignan ko yung relo ko Ang na ganda na relo mo. fossil. Fossil? Alas 8 na ng gabi. Ay, parating Hindi na si ako- Mama. Baka Antayin mo na si Mama para naman sabay-sabay tayong kumain. nahiya ako sa mami mo eh. Marami- Stricta ba yun? Hindi yun stricta. Alam mo, super cool mom yun. Ayan na si Mama! Hi, May Grace! Oh! Dito pala yung boyfriend mo? Ay, hindi po, tita. Kaibigan po. Ako pala si Alexis. Magkaibigan kayo pero nagsusubuan kayo ng sandwich dyan. Huling-huli ko kayo. Umamin na kayo, alam nyo. Hindi Open po, naman tita. ako sa ganyan. Hindi ako stricto kay May Grace. Mama, talaga bagay ba kami? Bagay na bagay kayo, anak. Kailan nyo sabihin nyo na sa akin? Kasi super sweet nyo. Hindi po, tita, talaga. As in, ano lang po talaga kami. Kaibigan lang po talaga kami ng anak niyo. Kasi gusto ko po... Magkaibigan, baka naman kayo na pero wala lang kayong label. Sige na, aminin nyo na sa akin. Hindi po. Alam mo, nung bata ako, dami ko rin manliligaw na ganyan. Kaya nga sana, yung mama ko nun, hindi stricta para kahit papano. Masasama ko rin sa bahay. Ay, opo, ano po... Malapit na po kami, maging kami. Ano kung nangyari kay May Grace? Okay pa to kanina. Malapit na po kami, maging kami. Opo, tita, ibig ko po sabihin, may respeto po ako sa anak nyo at sa inyo. O, yan ang gusto ko, may respeto. Pero alam mo, Opo. anong ang pangalan mo? Alexis? Alexis Ang po. ganda na pangalan mo. Alam mo, Alexis, minsan, mas okay yung naalis mo yung pagka-gentleman mo. Medyo paspasan mo sa anak ko para ano? Oo. Hindi po eh. Okay lang yun. Alam mo, ganyan na yung digital world. Kaya okay lang yan sa akin. Kailan bang mansari nyo? Gusto nyo ako nang Ay, mag-sige na kayo hindi na? po, tita, hindi po. Sure ba kayo? Tita, Sayang Talagang- naman kasi bagay you look good together may eh. tanong lang po sana, kung hindi nyo po mamasamain. Anong tong tanong mo? Na kung payag ako, maging kayo? Hindi po, Yes hindi na po, yes. Hindi po yun yung tanong ko. Talaga po bang anak nyo si May Grace? Why? Parang ate ka lang niya po eh. Grabe ka naman. So sinasabi mo mukha matanda? Hindi, parang lang kayo mag-ate. As in, talaga. Tsaka ang sexy nyo po. Nag-workout po kayo? Grabe ka na. Lagi ka na pumunta dito, Alexis. Papagawan kita kahit ano pa. Ano pa bang gusto mo ngayon? Pabili ako ng ikaw. soft drinks kay... Ano? Ang gusto po ay, ikaw po, ano pong gusto nyong i-offer? Tatanggapin ko po. Opo. Ano po? Alexis, sobra ka na. Hindi po. Grabe ka. Alam mo, mag-focus ka sa anak ko kasi... pasado ka na sa akin. Yung nadadaan talaga ako sa mga ganyan. Sige na, lagi kang pumunta dito ha. Lagi Sige ka po, ha. totoo. Payag ako, boto ako sa inyong dalawa ng, Mama naman, sobrang boto ka talaga sa amin. Hindi ka tutol. Hindi ako tutol anak. Actually, happy akong kung magiging kayo na. Di ba, Alexis? Manang-mana kasi talaga sa akin yung anak ko na maganda. At Ay, oo naman po. Kitang-kita naman po yung kagandahan. Opo. naiilang talaga ako sa mga titig mo, Alexis. Huwag kang masyadong Ay, hindi ganyan. po. May kapatid ka pa ba na mas matanda? Kasi single mom ako. Yun na nga po eh. Nag-iisa lang po ako kasi wala na akong tatay. Namatay na yung nanay ko. Nag-abroad. Lumaki po ako sa lolo. Daddy mo, wala bang kapatid na single? Baka kasi ako talaga tumatanggap ako ngayon ng May mga manliligaw. asawa na rin po eh. Pero alam niyo po, tinitignan ko lang kung talaga bang nanay ka ni May Grace eh. Kasi Huwag mo ang titigin ng ganyan. Nako. Yung huling tumitig niyan, nakiss ko. ay talaga oh. Sige, tititig pa ako. Hay! Grabe ka. Alexis, huwag kang hanggang maging Joke lang. Ito naman. Ang landi mo naman. Mama ko yan eh. Joke lang. Ito naman. Dear, I fear we're Humanga po ako sa storya ng buhay ni Tita Graciela Col Antits. At nakikita ko na ang tipo kong babae at gusto kong maging girlfriend ay katulad niya po.
isang matured at responsableng babae. Kaya po nung nagkaroon ng holiday, ay nagyaya po yung magtropa, pati na si May Grace na manonood daw kami ng sine. Hindi po ako sumama. Iba po yung lakad ko. Alam kong wala ring pasok sa trabaho si Tita Graciela, kaya sinadya ko pong puntahan siya sa kanila. Dahil alam kong wala rin si May Grace doon. At pagdating ko sa kanila, Parang wala namang ine-expect na bisita today. Wait lang po! Wait lang! Oh, Alexis! ay, tita, Wala si May Grace dito. ay wala po siya? Wala siya. Oh, akala ko magkasama kayo. Saan po pala sila? Nag-movie. Ah, Ba't di ka sumama? Susundan mo para plus points ka sa anak ko. Ikaw ay naman naku, talaga. kanina Sorry, pa yata oh. sila. eh. Sorry, wala akong bra kasi naglalaba kasi ako. Kaya marunong pa ako wala ba? Magganyan. Kusot. I'm sorry, teka, kukuha lang ako ng towel. Ikaw kasi pabiglabi. Akala ko naman Huwag ka na... nang magtawel. Ay, ibig ko po sabihin, ano po, Akala ko kasi Lazada kasi may ina-expect akong delivery today. pag Ikaw may delivery talaga. po, hindi ka rin napaba. Oo, minsan nakakainis nga. Pero sanay naman na sila. Mga kaibigan ko naman na yung mga nagde-deliver dito. Ako na po magde-deliver dito. Ikaw talaga. May gagawin pa ako o gusto mong pumasok muna? Kasi may ni-ready akong pagkain. Nagsalad ako, gusto mo? Baka po Tikman. makastorbo ko sa inyo, tita. Medyo makakastorbo ka, pero okay lang naman sa akin. Sige po. Kasi para pero nagtataka ko, ba't, alika pasok ka, dito na tayo magkwentuhan. So, ba't di ka nga sumama? Teka lang, magtatapis ako. Naboboard kasi po ako doon, tita Puro mga kwentong bata. Ayoko nang ganun. Amoy yung kamay ko? Pamoy nga po. Amoy Pride detergent? Pamoy nga. Hoy! Amoy nga, magaspang yan. Hindi naman. Ang ganda. Ang bangong. Hoy! Ay, sorry. No kiss. Sorry po. Na ganun ko kasi sa... Ba't may tunog? Hindi kasi po, ganito. Hawakan ko po ulit, ha. Ganito, pagkahila kong gano'n, na ganun sa nguso, ganyan. Inulit pa talaga, Alexis. May napapansin na ako sa iyo, Ano po yun? Galit po ba kayo sa Hindi. Baka lang yun. Delulu ko lang yun. Delusional lang ako. Pero sige, maupo ka, mag-ready Hindi ako po, ng salad. tita. Wait, Kasi, sinadya ko pong pumunta dito na kayo lang mag-isa. Alam ko naman na wala kang pasok ngayon, holiday, at wala rin si May Grace. Gusto ko talagang makita po kayo Kasi mula nung unang punta ko dito, hindi na po kita nakakalimutan, tita bakit mo hindi makakalimutan? Hindi ko po alam pero... Alam ko maganda ako. Marami talaga hindi nakakalimot sa akin. Pero, bakit mo sinasabi yan? Ano ka ba? Kumain tayo. Huwag ba ka nang maraming sinasabi dyan? Hindi, ka tita. dito. Kasi po, Anong problema ba, Alexis? gusto ko sa inyo, tita Hoy, itong batang to pa yung nagsasabi mo, baka mausog Tita, ka hindi na dyan. po ako bata. 21 na po Makita ako. ka sa CCTV, Naka-record yan sa phone ni Wala akong pakialam. Hi. Ayan. Tita, Seryoso ka ba, Alexis? Akala ko kayo ng anak ko. Hindi Ba't po, mo sinasabi sa akin tita, yan? magkaibigan lang kami. Tsaka, maganda Pero yung anak, niyo. yung tingin, yung trato sa'yo ni May Grace, hindi kayo ko magkaibigan, special someone ka niya. Hindi ko Itigil pwedeng mo yan, pilitin yung sarili itigil mo, ko, tita, stop. dahil gusto Papalabasan kita kit. Ikaw yung gusto ko po Bakit mo ko tinutulak sa Tsaka anak mo? bagets ka pa. Ano ka ba? Matanda na ako. 21 na ako, tita. Ikaw, 40s ka pa lang Hindi pwede yon. Anak na yung turing ko sa'yo. Tsaka si May Grace, masasaktan yun. Bakit mo sinasabi yan? Grabe Tita. ka sa anak. Alexis! Sorry. Sorry po. Sorry po, na-carried away lang ako, tita. Sorry, hindi na po maulit. Sige po, alis na po ako. Pasensya na Alexis. po. Pasensya na Alexis! Alexis! Akala ko ayaw mo. Gusto mo rin pala. Sige na, tita.
Jackpot to. Sure ka ba, tita? Ang Ang sarap bango- pala ng ang bango lips ng 21 years ang old. bango ng Iba hininga pala. mo. Ha? Ang bango ng hininga ng 40 plus. Ang sarap pala ng... Pwedeng pakagatin ko yung lips mo. Ang sarap pala ng baby lips talaga yung 21 years old. Iba, no? Tsaka, ang ganda rin ng heart shape ng 40 plus na lips. Heart shape? Parang heart shape yung lips mo. Tsaka, Dito. alam mo, sa totoo lang, may sasabihin ako sa'yo, huwag kang maingay. Ano po yung tita? Lagi kong tinatanganan yung puwet mo. Bakit po, tita? Bilog na bilog kasi. Talaga? Pwede kong pindutin? Sige. Aray ko, tita. Ang sarap pala ng puwet ng 21 years old. Ito nga, padakma nga. Uy! Ang lambot ng 40 plus. Ang lambot ng monay ng 40 plus. Hoy, wala akong bra! Adik ko dito. At naulit po ng naulit ang mga pangyayari. Hindi na po ako sumasabay sa mga lakad ni na May Grace Colantits. May sariling lakad na po ako kasama si Tita Graciela. Lalo na sa gabi, inaabangan ko pag tumatawag po siya. Tumatawag si Tita Graciela. Tita? Hi, baby. Ay, hey baby tita. Hi, baby. Hi, baby boy. Kamusta ka na? Okay lang. San ikaw? Actually, nandito na ako sa labas ng bahay niyo. Ha? Tara. Tara. Halika na. Teka lang po. Sige po, sandali lang po ha. Sandali lang po. Halika na. Sandali lang po. Dali. Hoy, siya ka pupunta. Ay, lo. La. Ay, saan ka pupunta? Hindi ka pa nakapagsuot Group na... study po. Ha? Group study. Parang biglaan yata yung group study nyo. Di mo- Emergency group study po. Emergency group study. O kami Pero ba ganun, darling? Emergency group study? Siguro mga bata ngayon, iba-iba na tawag eh. Merong situationship yun. Ba yun? Situationship. Situationship. Ayusin mo. Ano oras ka naman uwi, ha? Baka umaga na naman. Sa bagay, para hindi delikado. Kasi madilim, mas delikado. Oo nga. Diba? Tsaka gabing-gabi overnight kayo. Sige Ano ba na po. naman yun? Lola, Wala bang Lola, overnight? Kailangan ko na kasi may thesis kami gagawin, ha? Mauna na po ako. Sige, hoy, hindi ka pa, nakaboxer ka pa, magsuot ka naman ng short. Opo. Alis Sige, na po ako. ingat. May baong ka pa. Opo. Itong batang to, sana naman kaya pupunta yon? Kaya nga eh. Dududa na talaga ako dyan sa apo natin. Anong naiisip mo, Kanor? Naisip ba naisip ko, darling? Hoy, ayoko. Menopause na ako, wag mo akong ganyanin. Ses, wala minupos. Halika dito. Halika dito. Pwede pa yan. Pwede ba ba? Pwede yan. Meron kang lubricant dyan. Ayan. Sarap mo talaga. Miss na kita, Miss na baby miss na boy. kita, tita, baby. You're the best baby boy in the world. Baby tita, baby tita. Baby tita. Grabe ka, baby tita. Mas grabe ka, baby grabe boy. ka, baby tita. Ako lang, tita, tita mo. Baby tita. Promise. Opo, baby tita, ikaw lang. Ikaw lang, baby boy Ikaw ko, lang. baby boy. Yeah. Come on. Di ko mapigil ang aking sarili, Colantits. Talagang mahal na mahal ko na po si baby Tita Graciela. At nakahalata na po pala si May Grace na tila umiiwas na ako sa kanya. Kaya nung nagkita kami one time
sa kantin. Sabay tayo. Ha? Tara, kain tayo. Hindi, kasi aalis ako. May Hindi, lakad ako binali na kita ng ng meals. Hindi, kainin mo na lang yan. Cholo, umiiwas ka ba? Ha? Hindi, ba't iwas? Busy lang. Nakailang tangi ka na sa akin, ilang araw na. Hindi, Alexis pangalan ko siya. Alexis. Alexis, sorry. Oh. Yung classmate ko kasi kanina ang kulit si Cholo. Iniiwasan mo ba ako kasi, Alexis, may sasabihin ako sa'yo. Saglit lang, please, umupo ka na. Mamadali kasi Ay, ako. mamahal na rin kita. Sinasagot na kita, Alexis. Ha? Ano sinasagot mo na ako? Naligaw ba ako? Tayo na. Oo, di ba pumupunta ka lagi sa bahay? Tsaka, Ano pumunta lagi? special Isang beses lang naman ako nakapunta sa inyo. Ba't nakita ko sa CCTV ng phone ko, pumupunta ka sa bahay namin? Ay, hatid ako nung assignment Kasi di ba natin. nililigawan mo si Mama para sa ganun magustuhan kanya tapos maging tayo, boto siya sa atin. Ay, oo. Kaso kinakausap ko yung mama mo. Pero sabi nga niya, bata pa raw tayo. Kailangan muna natin mag-control. Hindi na tayo bata. Payag nga si Mama eh. Ano, ipakilala mo na ako sa mga magulang mo. Tayo na. Hindi nga pwede. May Grace Wala akong and magulang. Alexis. Lolo't lola na lang meron ako. O, ipakilala mo ako sa kanila, kay Lolo and Lola. Tayo na. Payag na ako, Alexis. Si Mama payag siya kahit nag-aarap na lang tayo. Oh. Hindi nga po pwede. Huwag tayong magmadali, May Grace. Kasi hindi naman racing tong pakikipag-relationship eh. Yan yung ayaw ko sa mga immature na babae. Parang Sabi nga nagmamadali naman, kayo. binabasted. Parang ako pa yung nababasted ngayon ah. Hindi kita binabasted. Sinasabi ko lang, huwag lang tayong magmadali kasi mag-aaral pa tayo. Pagkatapos Tapatin mo ako! Ayaw mo ba sa akin? Tapatin mo ako. I can accept the straightforward answer. Maganda ka. Pero, May Grace, hindi pa ako handa. Hindi pa ako handang magmahal at buksan yung puso ko para sa'yo. Pero, kaibig-ibig ka. Pero, sa ngayon, pasensya na. Ayaw mo sa akin. Baka sa susunod, magugustuhan na rin kita. Sa ngayon talagang, Sige, sasagutin ko yung iba. Si Cholo. sagutin mo. Okay lang. Ayaw mo talaga sa akin! Ang kulit naman ito. Sige na, Ganda-ganda ko kaya. Pinag-aagawan ako dito sa school. Tapos ikaw tinatanggihan mo ako, Cholo. Ano, Alexis? si Uncle Boy na lang or si Yuyoy Boy na lang. Gusto mo. Si Cholo na lang. Pasensya na ha. Anong nangyari, Alexis? I am sorry. Sige na, tayo Hindi pa ako handa. I'm sorry. Gusto kita, mahal na kita. Hindi nga ako handa eh. Hindi nga ako handa. Ano ba? Huwag mo akong kulitin. Sorry, sakit. I hate you! I hate you! Sarap mo. Baby tita, ba't parang wala ka sa mood? Sarap mo. Pero, sabi mo sarap, pero wala ka naman sa mood. Ano nangyayari? May problema ba? Baby boy. Ano yan, baby tita? Alexis, sige, ayoko na. Hindi ko na kaya to. Hindi tama to. Mali to. Teka, Sorry kung... Teka lang po. Parang, ano bang mali? Ano bang single Mali ka naman? to. Single naman ako. Hindi, mali to kasi sinaktan ko yung sarili kong anak. Hindi ko inisip yung damdamin ng anak ko. Ang inisip ko lang yung sarili kong gusto. Yung tawag ng laman ko. Hindi kita mahal. Nagpapanggap lang ako dahil Hindi ako naniniwala. Alam ko mahal mo ako. hindi kita mahal. Gusto lang kitang tikman. Hindi Baby kita mahal. tita, alam ko mahal mo ako. Alam ko mahal mo Ayoko ako. na, tama na. Kaya Tama mahal na! kita kasi gusto ko yung mga ganun. Gusto ko mga matured women. Gusto ko yung mga ganyang ugali. Gusto ko ikaw. Hindi yung anak mo. Bakit mo ba ako pinagtutulakan sa kanya? Ba't mo ako pinipilit sa kanya? Hindi kita pinipilit. Ang sabi ko lang, tama na to. Sige, wag mo na rin ligawan si May Grace. Tapos tigilan mo na rin ako at
huwag ka na pupunta dito sa bahay namin. Ayoko na. Ayoko na. Mali yung ginawa ko. Sana mapatawad ako ng anak ko. At sana, huwag mo na ito ipaalam sa kanya. Maawa ka. Huwag mo nang ipaalam. Kahit single hint. Huwag mo ipapaalam. Kasi ayoko siyang masaktan. Ayoko magka-problema kami. Pero ayoko na, Alexis. Hindi tama to. At saka, yung sinasabi mong gusto mo ng matured women, kasi may mommy issues ka. Ginawa mo lang akong escape. Gusto mo? Baby tita, mahal kita. Hindi dahil wala akong nanay. Dahil hindi wala akong tatay. Hindi Mahal totoo kita. yan. Illusion lang yung pagmamahal mo kasi gusto mong mapunan yung lumaki ka ng walang nanay. Hindi po. Mahal po kita, tita. Hindi mo ako Totoo mahal. yan. Totoo nararamdaman ko. Dinadaya ka lang ng nararamdaman mo. Hindi mo ako mahal. Umalis ka na, umalis ka na. Umalis ka na, nakikita na tayo sa CCTV. Tita. Umalis ka na. Umalis ka na! Tita! Umalis ka na! 100 days have made me over. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!